Hello guys! Welcome to my channel, Eden Vidal Victorious. Ngayon po ay mahilig ako sa buksan ko lamang po mag-unbox po tayo ngayon ng aking binili para sa aking YT channel. Tingnan po natin. Ito siya. Binili ko siya sa Courier. Ayan. Tagal ko na po gusto magkaroon nito. Yung taon ko na po itong pinag-iisipan. Ayan, bubuksan ko na siya. Ay, hindi kita. Ayan. Ayan. Huawie. Matebook lang siya. Open ko natin. Samahan mo ko ha. Para sa aking YT channel. Wait. Buksan na po natin. Buksan ko na ha. Dahan-dahan. Baka masira. Ayan. Tadan. Gamit ng isang OFW. Para sa kanyang white. Ayan ang plastic. Nakakis pa siya. Open na natin. Ayan siya. Naka-sealed. May sealed pa siya. Ayan. Maliit lang to guys. Kukuha ko, hindi nyo ako makita. Hindi nyo makita. Hindi nyo makita si Inday. Gupit-gupit. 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 Tananan. Ayan siya. Uy. Ayan. Ang laman niya. Ano to? Ito yung kanyang yung kanyang instruction siguro. Instruction. Kung paano mo umpisahan. Ay, mga nakaano pa siya oh. Ay. Ayun. Charger lang pala ang kasama niya. Ayan. Ang lapad-lapad. Ayan. At ayan. Hindi ko alam kung ano yan. Pero gamit yan malamang din dito. Ayan. Ayan. Ito na siya. Yan muna sa baba. Hanggang muna sa baba. Yan ka muna sa baba. Color beige. Where I can open. Yan.
may magagamit na ako sa ating white tea. Ayan siya. Ang nakayanan ni Inday. Ang nakayanan ni Inday para sa kanyang white channel. Ayan. Ayan. Wala ko siya. Meron siyang plastic. But it's a keyboard. Ayan. Ayan siya. May salamin na ako. And then, hindi ko alam i-open. I need to charge it first. Kailangan mo nang isaksak. Wala siyang battery. Yan na siya. Meron na akong laptop. Huawei HN RYZEN. Nasaan ba yung... Ayun. Kailangan ko magsalamin para basahin sa inyo kung ano ang nilalaman niya. Ang model niya. Ay, wala akong salamin. Hindi ko siya mabasa. Hindi ko siya mabasa. Model niya is MacBook 13 AMD RYZEN 5 VEGA 8 graphics. Ayan. Storage niya is 256 GB SSD. Screen size niya is 13. My God. Stop ka nga muna. So, nabasa ko na siya. Ayan. Ang aking laptop ay Huawei MateBook 13. Notebook lang siya. Model HN W19 R. Ang configuration niya ay HN W19 R. And color niya is space gray. Ang CPU niya, ang processor niya is AMD RYZEN 5 3500U. GPU AMD RADEON VEGA 8 graphics. RAM 8GB. Storage niya is 256 GB SSD. Ang screen size niya is 13. Ayan siya. Meron na akong gamit. Ngayon ay pag-aralan ko na siyang buksan para ako ay makapag-vlog na. I-charge ko muna kasi sabi nung ahenteng binilhan ko is kailangan ko muna siyang i-charge. So hanggang dito na lang po. Thank you for watching. Bye-bye. Teka nga muna pala. Kung di pa kayo nakakapag-subscribe, please subscribe to my channel. I am Victorious. I am Eden Vidal Victorious. See ya. Bye-bye.